Ang iyong mahal, tanganin aming paraan, gapos ng iyong kasalanan, nasa mo, yang nalabas man, konting kanyang pinili, berin kang, puro kabini, ang umarang na mamibilan, dahil imot na ni Jesus, mahal mong aking, kaya pirin na paladanin na, dahil mabalang, magalit na mong mahirapan na, kami ako sinipay man sa mga sakit na sa Diyos ang mahal agad kami natawan. Inoong ang kagadanan nasa mong pagsusulan kausmin makakasalan sa oras ng pagkatungan sa mo yang kagadanan dalawon mo'y namahal arang hindi pabayaan sa sakit na anuman. Mantagal ka namin lamang, berin ka, tugis-tugisan, dahil hindi ka kadikman ay, sa sangigang kiyadan, minsan sa simpangitan, ang samuyang kalagpugan kung ka di magadana, ay kung mong ipagbabahan, ngunit galing kuminawa sa langit, sa Santa Gloria, o mga ka-Kristiyano, ulit nilang yugon niya, mag-isip ka ng maghulaw ay nanay, di mo pa
siring na mananaliman ay nahay. Bulan Yan ang gamusan ng matutunaw ay nahay. Kaya simong inaan pa sala mong labi-labi pa magsulsol magpinitin siya ay nahay. buod mo Magurasan ang tawad sinong makuha ay nahay. ano dali ka handal na di mo natatakutan. Undawa ang mga balay nahay. Ang hawak Tinatakigan kong ini magirumduman ay nahay. Kain pa yung kain. Jubin. Malik ka dyan. Na natuturog sa kasalanan pukawi ang sinumpot ay nainay. Isipon ngunit natanos ang sa mundong pagkatapos ay nainay. Kung dahil pagsusulan mo, hirap man simo, dahil masala't tulong ay nainay. Pirit na madadatnan mo sakit man sa impyerno ay nahay. Ang puso manasin mo, simong idulog sa Diyos. Nganing hapton mong padagos ay nainay. ay mga santos ko ng pagsulsul maigot ay nahay. pag umaring may aldaw pa magandang iyong mauma. ang aldaw kung Itlog na ay nahay. Orog na magsasakit ang ibong lirik-lirik na ay nahay. Nakundo matungkaduman sa langit na kayunan. Duduman ang pakinabang ay nahay. Nilyaman na kaumahan ni Diyos na kagurangnan ay nahay. Jesus kami nagagad man kung sukat mahirakan. Nagunatapusan buhay ay nahay. Sa muya